Cinta bukan doa. Cinta dah. Ay, apa kayo? Sudah pula mahal, no?
tindahan. Ha? Saan ko nabigyan, ba? Ano na? May gatas pa pala nila. Ako lang ang gusto na. Saan pala nabigyan? Ano ito? Makakalit ito. Maganda.
Hindi comfort eh.
Kilo po ko dyan. Karong ang pila, karong kilo dyan, man. Ate. Wapor kan kilo. Dua orang tahu kilo. Dia memang tahu kilo ko. Report 105. Abay na kay Saro. Atan mo? Ano ba din? Ay. Sarap, binakal mo din. Oy!
na daw ulit sa. Yun nga. Ang yun nga eh. Yun, doktor. Kuya no. Isa no. Hindi na nagkamsawang 20 pera. 84. Ha? 84. Oh, 84 na sa madim. Ang kilo, ha? Kasi no, ang gato. Tura ako niyan, ha? Turay. Ilon, sa inyo. O yun, yelo mo. Madukit ko lang nga yun. Kaba na? At may luwan. Oo, magrabi ka niyo na tayo. Ha? Pero pag ako napapagan, iyo, ang mga kaan, dahil, ngayon, isang kaso magkain, hindi na nung kahit sa baso pagkain. Ay, pata! Umayos dyan, Mark. Pero sa ulit, pa na kayo. Ito na rin siya. Sipor! Hindi ka na makalong diya. Hindi ka na makalong? Hoy! So, baka lang bagas naman yun. Dahil, yung kalitas. Hindi na ako rin mali. Hagit yun. Wala na, ibigay sa turay. Ito, ito, Mark.
mga bakal. Nakabili po tayo sa Bon sa Bolivar. Ha? Barya. Kung ba, yung turay. Kining ano? Oh, sinabi ko yan. Itipulan ako naman na. Bensin ko. Yun na.
no? Okay, what's double? Ano kilo? Hindi lang. Sobra. 160 plus 80. 240 plus 240 per inch. Plus yung size, 256. Ano ang kilo ka? 160. 120. 140. Hey man, uli mo 40 o 3. Mas para yan, kinaga mo. 256. 256 na, 256 na tayo. 256 na tayo. Alam ang butan. Kapuang, pili mang kapuang. Kapuang, pili man. Butas tahaw. Ano? Kilo, kapuang. Yung sa nga niya. Ano hindi kang kaya? Idugi wala. O di man, 3, 4, 150, 112. 110 sana. Yeah, kaya tapos ini. Sobrang. Tapos ipin na. Ang kabaka na? Ang gato. Ang gato. Iki lang hindi ako. Dito 80. 400 grams. Kabaka ng gato. Kasi nung isang pala natin, puro kain na. Kung sumunod ang hindi mo, kaya, malay, ako, aray, suri nga lang po, hindi ko ba, nadong din, ako siya ako sa bulao. Ako nga, oh, try na talaga. 3/4, 105. Oh, 130. Kung may jam na ano, yung kurin malo noon. Ay, ini, try na ini.
Matenta. Bro, makasaslo. Baga, Agad kasi nito eh. alam ba out sa ibangan? Ha? Ano oras? Kapos? Dahil mahal na ako mga ba? Di ba nagpunta na ng mga Simulang pa lang sa kaya naman Japan Iba nga eh, tabako, hindi dapat na May sa Barangao. Yung dagat. Ano muna ako, may dapat. Yung klase, boy. Ikaw mong klase. Papa. Yan na. Eh, pa, pwede. Ay, ano ba? Ay, ano ba? Papa, ito na. Ako sa pagtaot, 160. Ako lang kaya.
sanay yata ang salungkin na nagkabot.
Ay, paano? Patuloy. Pula, water sa kilo. Kilo pay. Oo, pasal. Sila pagawad. Sila pagawad. Turay yun ba yan? Turay? Oo. Hindi ka ganun apat na kilo. Yes. Paano kita? Ah, turay. Sila daw bus. Sila daw kuha ang kita kuha ni Maya. Tapi mo na yan, kilo ka ba? Dito mo lang ganyan. Yung motor. Oo. Diyan sa may view sa Dakulo. Pero ano yun? Hindi ka ba?
Ano wala nang malit yun? Way 1/4. Ako nga na. Ano mo naman yan? Oh, hindi ko nga pa ako. Kaya lang. Ako ba ba? Kaya lang ulan ko. Ako ba ba? Ganyan. Sorry, bayagan. Sila. 1/4. Sa 2 kilo, 180. 1/4. 45. 220. Ay, baka 45 pala ng kabanga. 45 years. Nagdato sana. Sige ha. Hallelujah ka naman sa music. Huli ako sa English. Ano yan? No, Philippine. Kapwa. Huli ko biyo. Philippine. Pasika sa kaya mo. Oh, ito wala na. Hindi mo tayo. Oh, Philippine. Dapat rin patay Philippine. Ay, napugi ko yung dapat mo. Order sa inyo. Wala ko na. Abangan. Kasi pa kaya na dito sa picture. Sabi ko pag lagi ko na picture. Kami balong na to. Ano, tagarin na baga. Tabu. Yan ano. Yan. Report. City. Walo daw. Hindi din. Ilang kilo? Oh. May medya. Ito doon? Ano po na ito? Ito ang mga silitay. Oh, yun na. Ayo. Ayo. Ibang bayad nila. Oh, ayan na yun. Pagi ka mo na rin.
You wanna make it for it. So, hindi na. May konti. Ha? You wanna make one for it? Okay, whatever. Sorry, I did you naman. Pero garing kan, I think ka ba? Sabi lo bang puro si one puro si. Yan go na lang. Puso na yan, grams, 160 bawasan, kasi 160, ay 140, ano, or 140 ka na. Pusa, restaurant, 140. Okay. 70 plus ka, so 84, 84.
Ay, pugi. Nakakaduhan, nene. Sige na magkawag na, Jessica. Yan na. Ah.
Pantisan. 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 Yung tingin mo kabagaan. Yun naman sa na. Pantisan. Pantisan. Ang ganda daw. Pantisan. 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 1.2 Pantisan. Pantisan. Isang kilo mo saan din na. Pantisan. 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 Tayo. Pantisan. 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 Kaya Manila people, Pantisan. tutulak mo ng Pantisan. mapagkalsa. Pantisan. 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 Tapos na kanin buwang Pantisan. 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 ay pala ng Pantisan.
Partisan. Tapos kaya Partisan. Partisan. dapat tayo Partisan. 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 kung gusto mo talaga Partisan. malaw ka sa Partisan. Partisan. yung mga lugar mo ba critical Partisan. para turo na tutok Partisan. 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 Brother, sering ko. Partisan. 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 Yan ang mga Partisan. outcome picture niya din sa Partisan. Partisan. Alam ko, hanggang sa Saudi na sa grade. Partisan. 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 pero may ano man yan pag Partisan. may nakukuha man yan na Partisan. quintown pa Partisan. may sobra Partisan. Partisan. may bulot pa yan Partisan. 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 ano diyan nagkakaroon kagawa Partisan. Partisan. ano to ni Partisan. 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 Partisan.
Oo. Pantisan. Pantisan. Ano wala ka? Pantisan. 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 Ay, nandun Pantisan. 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 Nomor sekian internet. Pantisan. Pantisan. Pembuhay ko pun terping. Pantisan. Di mana itu kawan? Pantisan. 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 Kundahan, Turingan, Pantisan. Pamporto 160 duman yung lamana. Payo, ang pintang payo. Pantisan. Oh, baba nga. Pantisan. 5 kilo. 5 kilo. Pantisan. Birthday yan. Pantisan. Ha? Pantisan. Ay, pwede bang pundahan sa ibo? Kung sa kung sa mo, sarap lang sa motor, dagang sarang kilo na nakatarte, Turingan, makatulog sa mo.
Turingan ba yan? Oh, tuloy ko to pundahan, di ba man? Unang pundahan do, sa pulang ko hindi yan. Ano din mo matag sa dalawa patrabaho ka. Kuya, sige na niya. Turay. Ano ba ang kilo dyan? Lapit ka na. Ang doble. Tinda na pinaman. Uli yan, laman no, ngayon po, para ka na, kompetisi sa mo. Parang pagkatawan ako ng pagkatawan ni Mina. Pero kailangan Yung kilo lang. ha? 120 sabi niya. Ano ba kayo mo? Ano? Sige. Tulog din ka. Sige na katulog kayo sa palo. Palo, bawan. Ano po ang bakalong ko dyan? Ibang malay ko na. Pwede mo nagpatrabaho. Ano sa ako? Iwa man siya na. Kung mga ito. Lumi ka na. Lumi ka na magbuo. Iyo, sige lugo. Hawa ka ba? Makaya kang bakod. Graba. Wala, nagpapatapat na ako. Ano yung laki ano? Tumulang. Ay, man makulang. Wala nga buo. Ha? Wala nga buo. Ay, ko ba alam? Alipan. Papre nga lolo na dyan. Nagpupurma pa, maanig yung pangalan mo. Bulang pa nga ako. Sigalat ko sa bago. Hindi ka na ginuwa. Pwede nga nito rin. Ibo, ano ko ba sa dyan?
ikaw mo, diba? Wala, Philippine yun, napakal na. Sino bakal kang Philippine? 250 yung dito dyan. 250, pinapakal niya ka ba nga laman? Ay, mo sa ano, sa ibo. Salak na. Kumalay ba man yan? 250, 250. Baka na yung Sino sa Diyan mas muna kuli, tingilong ko, pag naon natin. Wala ko ako na lang po. Pero hindi ba? Dua. Ay, manang barakadan. Pero nung sarap mga tinang ito. Sabagay pa yung nagamo. Masarap mo lang. Sarap tayo mga sendo. Sarap tayo may direct pala. Kaya nga. Ito ako nga, lumini. Sinunong sarap tayo. Ang galas pala. Maria? Hindi ko nga. Ano pa ka lang ka ba nga? Ano ba, pagkait ang gato? Gas mo nga. Dito na sa ako, may 5 kilo. Kaya ba kang Philippine? Okay. Ay, ba na kasi? Nasasapaan mo. Ay, kaya mo. Ay, mali ba ka pang babakal? Malumay ang pinusta ko pundahan, may gato. Ay, di ba lang? Ano ba ikaw kung saan na sa gayo ko? Kasi sabi, pinulit ko sa'yo, kaya pinipipin nito. Kaya mag-ibig ka. Kaya Ano, tama ang fry. Munyan. Kay Sunso. Ay, ano ako yun? Ito lang tama ko taon yan din. Singko tahit. Ito yung birthday niya, nakatulong Di tayo. Ay, manag- Kumili, nakapatama sa ina. Tira. Kasi baga 65 lang niya sa 18, tulong na tama. Iyo. Kaya man nakasok, pinayan niya agang 20, pinayan niya kapag kung 20 hapon, guriga niya. Tapos para kaya ano, para si ano. Tapos, kapul ka dyan, tapos, sabi niya ni Maylin, Para tayo na million kaya. Pundahan si Turay. Para si Yulok na ang bakal na. Pura isang kanto. Pati ba ang Turay? Yung Turay mo yan. Kasilat. Kamara. kaya sa pagkabram, kahit para sa Isay. Yan, subuhat si Tino. Sakto. Turay, sakto. Ang nilit ko na yung kabak na. Ano dahil ng hapon, magi. aga, Ang maili na yan. si Maylin, Agong ni, ano? ay bumipli, nagsasamit. Ang inasaan, dahil mo tignan sa namun nilok Jadi, dati. magmali mo? Oo. Uy, nabitan. Are, sinagumipli. Sangit? Tapos, Ayaw ba lang yan dyan? ano yung nag-ayan sa kakayaan? Eh, pinapagdudong sa no, birthday mo pala sa ako. So, yun na yun. Ano mo yung kakayaan sa kakayaan? Ano mo yung mabalik ka? Ano mo yung mabalik ka doon? Pinapagdudong. Kung saan yung mga biste? Ano? Mga biste? Ay, nasuporta. Ang sa'yo mo? Ayaw mo, dahil sa nagsisigil sa ribo. Kakawan mo? Ayaw na sa iyan, sa ribo ito. Ito, kakabuman.
Hindi mo kito ah. Pero na yung dumaan. 900, hindi na ako sa iyo, pero kung mag ka da. Pinipili. Ano na naman yung pagmamanay? Pinag pa ako. Naragam na. Kaya ako hindi tayo. Tuwang ka ba nga ang Tuwang ka ba nga ang makamalong mo yung may kapot mo yung Ano kang binugasan? Oh, wag po kayo naman dali ka, di ko pahalon. Magkasta ng mga yung pagkabanggi na. Sabi yun, ang kapagaw ko rin ako. Ay, dakan dati, rumil kayo. Rumil kayo. Pagkaaga ba, pagkabanggi magkakasang kang lubinta. Pagkaaga, aga na, ano magkaiba kaan? Pariyat mo yun. Ay, naklugod ko nga inot. Nahud yan ang baratuhon. Kaya ang barang pagkakasang.
May bangus na? Saan pa? Ating kailangan. Oo. Ano siya? Kung siya, 50 ka ba nga, kuniwang po sa kilo. Bakit kailang kaya dito'y mundo?
peso muna, maris ba sa mga day? Talagang gwapo, puro daw ang piday, malapit. Sarong. Hindi ko malimutan. Oh, pada eh. Na. Bakit ay walang maabutan? 2 kilo? Nomor kilo day? Ha? Nomor kilo? 120. Kasi yan. Kasi nga, 120 pasa.
Ano pa yung ka? Ano, hindi na ba lang? Ikaw lang, nag-imo sa iyo. Yun, ano, pagkamot ng siya. Para gasto ko lang. Ano, hindi kang uli-uli? Aliet, ano, hindi kang uli-uli? Ano ka uli ka ba? COVID na? COVID ba ka? Oo, COVID ba ka? Ilo ka? Uli ka ba? Taguro na nakitan. Ano? Hindi ka marin, nagtawa ko yan. Marin, kaya marin. Puro ka tama. Nagpay ka tulong ba yung pingaga? Nagpay ang pangudto. Kasi bang hilo ba ka nung? Ay, kumina, mga bakat. Ay, kabay din mo. Kasi hindi mo kasi isip. Sila na edad mo. Masisin sa ibay mo na ko. Ay, aga. Sa aga, no? Happy birthday. Happy birthday. Oo, Bako, ang importante sa kaudin. Kaudin po ka. Bako. Ano ba mo? Para maalingaw, tunanda-dana, kung sabi sa lingaw. Wala na kilutan ko rin yan. Ay, mabili ko pa sa iyo. Ako nga, ano na, kumusta kita? Ako naman. Uy, nasalamat ako niyan. Ako itaya. Pero kung hindi para kilos ko ano yung ano, may yan. Tama ko sa ito. Ay, pero kung... No money, no honey. Patay ako. 7.21. 20. Direct yan sa 7.21 na. Makasawin sa ulan. Ano iting? Laon mong daog. Laon mong ka na. Ayun, mag-5. Malinawasan ang 5 size na ano? Oo. Ang labuhay kailangan na sa kompetisyon. At attention man nga so para talaman maniwala namin pa. Ay, nakapit kami sa magkibibirin. Ito nakapit. O, dyaay pa. Eh, kaulo pa. Puli ko nga. Ito mo naman. Kung may oras. Anong maulit? Anong mo sa pagkakas? Depende. Depende sa panahon. Tulo. Sa semana. Tuloy tayo. Tama lang, yes. Tama lang. Hello. Hindi mo nga nakot ka naman naman. Hindi po siya manamusa na maramang. Jake, sinama niya? Sinama niya? Eh, maaram niya ma. Sinama ko naman. Uy! Jake! Di ba ako, may hilupin ko tao, nagpunta na sana ako. Okay nga, kapaso, nabot ko na, halitakli ka na, yato. Oo, pagputi ba silang sila? Pagputi. Dahil mga abat mo lulul oo, sinayang pa abat, sinayang sa ulo. Oo, nakabay dito. Kira, Yung mo sa tingin. Kau tadi ini, kau tadi besar saya no, mantap kita besar na. Kurang masih terus gitu.
Agosto, September, October, November. Buta, excuse mo sa ina. Excuse mo sa ina mga ina. Hindi mo na di pagbuwan ng tama. Hello? Dahil, nagsa-CCTV ba ito sa ina ito? Yan eh, pantalo na ba ng tama? Wait na nito lang. Tasting ko. Kuya mo guys, ipisa mo naman rin. Magpaya pa nga, kay Maylin 20, nagbaya pa ko yung 20 magkapon. Hindi naman ni Maylin. Hindi na siya mati, pupunta niyo lang pagkakaubon. Hindi. Kaya ito dahil lang, nagdamag po sa di malay, kaya mo, hindi ako malay. Ano na tayo maglalay? Hindi ka dito pinuwan? Wah. Eh, pag may mga sa kuya naman, no? Ano mo? Wala pa ano na naman na, magka. Abo naman naman. Oh, dahil mo pa.
Kilo pa rin. Ha? Busi. Siguro sa kilo naman rin. Isang ka ba, no? Ayan, pag malaki. Mura, doon? Gataan? Gata? Yan, sadit-sadit. Puro agon na. Puro sadit-sadit. Sakto. Tapos 20 kung gata. Siguro yawan mo ka uy! Ano? Wala bang nga? Bapalas kita. Akong pa-offline ba ng friend? Adi pa yung mag-pahirap to? Tayo mag-friend man na ako sa luwas. Ano yan mo? Tayo na ako mag-room. At ang kaya, sinira na kami ba ang Facebook ka? Anak, wala? Kubuha ka ro. Dito niya ako yan sa'yo. Ako. Maray ng ding agong ta. Wala nga. Kumasayin ka? Kumainom mo. Inom mo. Ano oras? Ang balik mo dyan, Mahal? Alas 7. Talagang nakong 2 kilo. Isa din na, boy.
Ano mo na pula ang dugo? Ayun yan ako ko. Ito kilusin kan rin. Bakit pinisa ka duman ka sa bago? Maro ka man sa pinidasin ka, nagsipid ka lang. Oo, yun na. Oo, pala. Wala na, dari bitura ka duman. Wala na duman. Yung pabisbitin mo. Kasi mamasakal. Wala. Ay, di ka. Dapulon. Yung kanina, wala na bang pamindi sa order yung sa Pati naman. Ako na kawansig, isang kayo, para po, nabukakan. Kaya kung kumaga, ay bumukulot ko na, ay wala ko na dito. Ako lang ako sinagay. Ang bumilipan. Ito sa gawin ko lang sa sila, baka mo nagambal. Na hindi sa mo. Diba mo na nagkuray ka na ba? Ay, ito sila. Mabakal na sa akong buyo. Umulit ka na? Wala din sa anong tamban sa iya. Kuray yan siya, Mariette. Mas naman na kuray. Pero sa mo doon, ay lang. Sino na ako Baro mo na yan. Pagbakal sa, dahil ka naman agad sa kuyahan mo. 140, 130. Ang kilo? Kasi sa 160. Hindi na ako mag-gano. Wala nang kilo. Natural. Sila, malamit ako yan kung ano nag-atuloy na ito mo. Ano? Ay, aray!
Super gabo. Dua meses, 2 kilo. Sige, puro may sama. Maano mo lang kaya kasi direct nga sila. Ilang pamali ka. Wala masiyaw ko sa klase ba kayo dyan? Ilan may kaya ko dyan? Ano ko kubo? Ang marunong ko po ako yung mag-arap buwan. Mahanap ko kasi boarding house dyan sa may side mo. Puto ba sa kataning eh, kapitro? Ang iya duman sa kay ngaki. Parang hindi mong kamuya. Wala, para dumaluang 5. Para mga ganyan. Kung sa makakarang hindi ba naman ito sinutulo ko na? Minibabi man sa tulo. So, ang mga atin sa tulo. Ay, natulo. Tama sa natulo. Ito ang nagayutan. Ha? Ano Ben? Maano ka? Palikot na ako. Paring. Ito lang ako. Pag natawa ko maluto. Para mahasag ako. Tumago ka rin. Naghahanap na ako. Maluman na ako. Kung maibubulit yun. Iyo po sa'yo. Taro lang. Matindipid mo pa rin. Kaprint ako. Walang tao. Makbariyan. Wala pagkaroon ng May lamada. Lamada. Ang katawag. Kung parte man sa bilog, ito ang kamang sa pinidaso. Maliligay pa rin ang
Turingan, pundahan, turay. Tapos dyan, 1% kilo. Yan, 80, kabanga, laman na kaya. Sarap yun, no? Iyo yan. Ano ba kayo ninyo? Yan, mas pala nga din, paklaw. Naramukit siya. Nada, nasya. Kayo, 1 kilo. Ano kayo? Kare. Ano, makakaw mo na. Yun, tama yun eh. Mana ba lang yung kaya kita.
Pirahay ba? Kinali. Tagas ba ka tayo? Tama naman. Mahagad pa. Tawo, wala hindi. Tawo. Diba nga, Dido? Pero dito mo. Hirap ka nga. Magkanda dyan, ma? Ikaw na yan, ikaw na yan. Eh, baka dyan, Wala, wala mo ng tuloy sa matalaman sa tambahan. Paano wang puti na sa tindahan? Pero naman ako masasaas. Hindi na ipagkakaroon. Kinsi na gagawin niya. Pag nakabayin sila, yun naman ito na dahil ito. Yan naman masa. Parang ginaw. Muray, manan, baga. Naman na sa bayan. Para di man. Bulanong paano may nakong 5 kilo, may 3 kilo. Wala ka na marinda din ang tayo mo. Dalawa sa mga ano. Isa na yun eh. Diba? Spirit. O, 3-4, wala rin. Ano yan pa, nagkakasabi ka na kanya sa walan. Yan sa pinasta. Bakit mo sana? Mga dyan sa pinasta. Kupay, barato pa ba? Kanilisa, ano, barato. Ikin naman eh. Right. Iwan po, si boss, may 80 ka ba nga tayo sa pinasta. Okay, tingnan mo. Puro 50. Kilo. Iyo, 3-4, salat tayo. Nakahuto at ribo, 400 pe, 400 Pili, ganun ka, para tayo. Paninda mga paninda.
babalik. 25 na talaga, babawi yun na daan ano. Baka hanggang 2025, babawi yun na daan harong ko na itong lipat. Dengan ma-apply ko yung ano yun na. Tubig, na. Hindi ko pagkabit, tapos pinakabit mo ito, hindi mo na bulo. Kapag ano ba naman yung bulo? Sabi ba alam ang December sa Ano yun talaga? ay, kuryente yan. Dahil pa, may isang taong mga aning Sabi nag-aaral. mo, ilan December, kuryente yan naman daw mo ba? Lamang. Kaya nga makulit naman natin yung kuryente. 20. CWO. Ano kang kayo? Yun eh. 100. Lamang. Hanggang Yun. ba? Paninda mo. Hindi, darating ko. Dami sa space. Hanggang po kita. Parang ako, dami 5 kilo. Wala na naman. Buwang alubilo po. Wait, mas malalan tambanin niya kasi sa arukan. Tupit. Pinasta, ay mo. Yan. Kasi tubig na ano din. Parang kapido. Wala daw ang puti ng kapido. Ano mo na eh. Yun na kaha, no? Parang 30. Pag limaw, masarap. Alam mo. Ilang 5 minutes ba yun? Alam ko ito lang. Anong Ayun,
Ano ba? Ako yung kaya. Wala na si Taylor, wala ka wala ka kakaway yung flow na. Sabi na mapili pa hindi ko. Mga pagkasin, mga kanita. May college ka ba kayo, ano? Wala pala kaway. Anong course? Yan, pwede sila o send doa. Di ba sa meron sabang iyan? Nabang ito sa pasayo lang iyan pang. Pwede ka mo, magbigos ito nga din ubos. Kasi pwede ka naman magkakaroon. Saan mo talaga? May mga negosyo ko sila makasitaan. Ano, gabot kami o, iguang pulpis. Ako, pag ako tinawang ka, aram mo, mga kuya naman ako, sidati ko naman na negosyo. Ko naman, ilong ko naman. Umiyak pa na dahil pa tayo babayan. Umiyak mo pa na mag-bumibili. Ano, biyakan mo? Ay, ano ka, mati na? Hindi mo na inibigay. Mas ngayon, mama, sukulay lugod na. Yung islak, o sa ginikuban. Oo, try mo. Kani kaya, para sabay-sabay na ngayon. Ginikuban na. Saan mo? Sila mo, ano na yun? Na, dito ang hinapok na na. Nangayag na sila. Ako pala ako pa. Alam mo? Ladaan ko na sila. Ako, ito dapat sa mga sa nayaw. Ako, bigli ka naman magpunta ka naman nakasya lobres. Yo, bigli ka ba? Mahilig ka din ang magpunta kayo, magbantay ka mga rin sa tindahan. Yo, may ano ka? Trabaho sa mga. Trabaho sila kayo. Anong mix-up? Ay, ka parang ribo. Ay, Paulo ko na kami. Maurag. Oo, mag-40 to. Mag-40 ako, mag-40. Aray ka po.
Tindahan, turay. Turay niyan. Pero ang kili sa... Saan siya? Mista? 160. Sige, yung 40. Sige, 15. Sige, ano siya? Kami masyado. Saan ka to? Nalasa. Pagurubin lang na. Iya, parang Wala, sa pundahan ka. kan betul ay mo. Ay, ano si Ma? Ito na. Iya. Oray budak mundahan. Ay, di man ay mo bulukan din. Ano na may day ko ng bupadan niya. Hindi na luwa, ano yung pananggan? Ah, di po. Uy, ang ano, nalumay-lumay dito. Ano ba? Yan na, kasi mapagkalsaan. Sabay mo sa sinta. Oh, kung labo. Thank you, bro. Thank you. Alas 7 mo ulit, ah? Ang banggi. Oo. Ito ka na rin yan. Ano? Ano? Wala mo pang sinasabi. Magkakaroon din siya. Hindi naman kahit ka makipagsaga. Sila may Bro, pagkita ko lang sa hindi pa kayo boy. Talaga yung bulan. Kung sa baka 60. Kung sa sino, mag-90. Binaya din niya. Yan, so white niya. Sa kulang silahan, iba rin 50. Aga niya rin sinapin. Dito. Kung yan ang kusenda,
Ilo mo pinatuloy na. Ano be? No, masabi. Dari ba? Okay, dito. Dito pa ako. Ulang ang. Yun, ada ulo na ini. Oh, Jesus. Ini bantay. Hindi ko ito sa mga. Ano ba? Yun ba ito? Pwede ka na balikan. Ulo na ba mo? Oo, dapat ito sa ano? Oo, ito sa takay ng kanya. Maripaati na tikiban mo. Ang huwing ang kamukas sa ating iban mo. Imagine ko ay mo. Meron ka sa ating? Ha? Sa tiga? Sabi niya ka. Uy, na private ka para sa rasin sa nakabanray. Oh, Kasi private. Lumalikay ka, dumukon ka na. Kaya ka digbi, oh. Alam mo sa lugod. Uy, rasin na ram. Ang rasin. Ay, banray ka na. Kaya nga hayop na. Ano kaya ang kamay? Ano na rin yung tinda? Slow. Ano? Dua. Paubos mo na muna yan tayo. Hello, partida sa kaamos.
Ang puti ba ito yun? Ano, 130? 0 kilo? Ay, naharong ka din. San Roque? Ay, dyan. Sa Roque, magkakaroon pa siya karding. Ara mang gabos dyan. Ito lang sa'yo mo. Sa karding. Ara man. Minsan ang kuray ulit. Oh, suray. Ano yun, ah? Ano yun, siguro, makakaligas kita. Sa likod, kaibigan ko na. May kuray. Kuray nga ng porte. Good. Ang gato, kuray. Kuray nga ng porte. Ipinusta. $500. Ang gatos. Uy, napundahan. Ang porte. Eh, ano, 60 dyan naman. Ngayon, kuray nga ng porte. Puro sa iyo. Iyo, iyo. Iyo.
Ako mo? Kuray. Kuray na. Sila to. Ano ba yung kuray yung ulod? Ha? Kung may marara, kuray. Ang marara, pagkawan. Ka ba na? Oo, kasan? Kasi nga, kung may kiskitan.
Ano siya to, babe? Wala ko, bigay. Ano yung wala sa nene? Hindi ako. Ano yung masintabi, di ba? Naman po ko. Sanitabi,
turay. Hindi mo na kulitin ko. Wala ko na makirit. Kabagan. Iti, dahil may magkabangin, yung 80 ang kilo kong payo, payo, 80 sa mo 80. Paano si ano? 60? Ah, 60. Ako mapiraso. Pero ba malipot? Piraso pa akong tao. Ako lang ang payo, kampa. Ang porte. Turay sang gato. Ito nga, diksi. Wala kong ligo. Ano na nagsabi, turay? Doon, di ba kayo ni? Gusto mo natin gusto na magkalimang hilo? Ay, wala. Ako naman naman, Mamaya ba ito kayo? Kaya boy? Ha? Wala na ba yung nasa? Ay, Ayun, sige na.
ano. Dapat is nice, but ayun na ba? Tama. Ikaw. Ay, hindi ka, alam mo naman, pundahan.
naman siya. Bigyan, bigyan ka. Eh, wala pa pili mo. Dito, cuma balik pa na kami. Ako yung bigyan. Pa yun ah. Unang pa na blue.
yung duman na. Kontak ko sila. Umuto pang puti yung. Ang harap kayo na guys. Bubon na lang. Ito pang puti. Kontraksyon mo na tulak. Parang suhay mo na. Wala nang tuloy na. Ang gatos. Ano mo din? Kailan o kuni kayo? Pumporte. Ang gatos, 15 kilo. Ayun, yun. Kuha ng ano, 100 ka. 100 ka na. Wala mo gitiit.
Try ko, tagatang kilo. Ang pinta. Ayun na eh. Totoo yun, may Putod sa mga Ang sila na, 90.